Hi guys, dito ako sa suburb. Tignan mo yung mga decoration pa nila. Diba ang ganda yung mga trees na may mga lights. Ang cute. Lamig. Medyo malayo-layo pa ako. But anyway, yan po. Hi. Ang cute naman ito. Diba? Oh. Mingaw kayo dire, mingaw. Anyway, ayan po yung ating Christmas decoration nila dito, pati yung sa labas ng bahay mayroon ding Christmas light. Ganun lang kasimple yung nila dito, pero ang ganda tingnan, diba po? Yan diba? Ang ganda, purple. On the way pa lang ako sa pupuntahan ko today. Tingnan nyo guys, yung tubig naging turn ice. Imagine niyo kung ano yan, yung maraming snow tapos maging ice siya, tapos nasa katulad ng dinadaanan ko dito, nasa sidewalk, madudulas-dulas ka talaga dyan. Kaya ang hirap pagka winter. Maganda tingnan yung snow, pero pag mag-ice, ayun, hirap. Pati yung fence nila dito, mayroong Christmas light. Diba cute? Anyway, hi mga guys, ito naman ngayon, pauwi na ako. Yes, pauwi na ako. Kaya ewan ko kung hindi ko alam kung December yung dinanan ko kanina. I think so. Pero naputol lang yung video doon sa kabila. So, pwede siguro tayong dumaan dito, no? Dito tayo dadaan. Kabila.
guys! Lakad-lakad na naman si Ate Ning. Pauwi na ako. Nandito lang ako sa neighborhood namin. May dinaanan lang ako ng store. Bibilhin lang ako. Anyway, kaya lang hindi lang doon sa loob ako nagbi-video dahil may music na naman. Kaya ganon. So, ayan. Dito ako usual na dumadaan pag galing ako sa Filipino store. Kaya, ayun. Mas malamig ngayon kaysa kaninang umaga. Which is, tapos medyo mas mahangin ngayon kaysa kaninang umaga. So, ito yung store. Nasa likod ko. Ayan. At saka yung Dunkin Donuts, Subway. So, tawid lang ako. Alam nyo guys, kahit na malamig, pag naglalakad, lalo na pag hindi naman ano siya, yung hindi naman tanggal tainga. Yung lamig, kaya okay lang. Dito na naman ako sa shortcut na daanan ko pauwi kasi nga bumili lang ako ng something sa store. Ano? Ito yung neighborhood namin. Sa totoo lang guys, hindi mahirap dito kung masipag ka lang. Yung nga lang, tiyaga-tiyaga lang. Kahit nasabihin nating malamig, malayo, sakay ng bus, sakay ng train, lahat naman yun ay mapagtiisan basta okay lang yung ating pangangatawan, no? Kaya ganun lang. Kaya nakakatuwa itong mga trees. Okay guys, so this is my video for today. And you know, what I'm doing or what I did today. Wala naman ako ibang mapuntahan maliban na lang sa go to work, going home, kung saan ako lumulusot. Kaya so see you in my next videos. Sana kahit papano nakita nyo yung lugar dito na kung gaano katahimik, mas lalong tahimik sa panahong ito, at lalo pag winter na, bihira ka na makita ng tao dito sa labas. So tingnan nyo to, may decoration pa sila sa labas.
mahirap maganda magkabit ng decoration. But by the time na tanggalin mo na, tulad ko, minsan naabutan ng after 3 Kings na yung aking Christmas tree. Kaya ganon. So anyway, see you on my next video. Thank you for watching, and have a wonderful, wonderful, wonderful day. Bye.